guys, at galing tayo doon sa may Sukuni, papunta tayo ng bayan ng Bugalyon. At nandito tayo sa may tapat ng subdivision, ano. So susubukan nating tumawid kung kaya ba nating tumawid itong tricycle natin. Ayan. Naka-tricycle tayo mga guys. Naka-tricycle tayo. Tatawid tayo, tatawid. Ayan. Doon. At ayan, nakasunod tayo sa may rescue. Nasasakyan ng rescue. Yan. Punan na yung bubong. Yan. Yan, nakasunod tayo. Ay, tumalsik. Yun lang mahirap pagka may nakasalubong tayong mga sasakyan dahil umaalon. Umiiwas naman itong sinundan natin. So, ayan. Ayan, at nababasa yung natin, no? Pa. So, ayan. Medyo lumalim na. July 24 ba ngayon? So ayan, July 24 ngayon na guys. Tumawid tayo dito 10:30 ng umaga. So ayan, may sinundan tayong kulong-kulong. Tabingi naman. Tabingi. Yan, pagka may nasalubong lang tayo, maalon, mababasa yung paa natin. Yan. So medyo mahaba-haba ito mga guys, no? Mula doon sa may tapat ng subdivision hanggang dito sa may ito. Malapit sa may Castro Street. Ayan. Bago mag-munisipyo ng Bugalyon. So, pa rin? Tubig pa rin dito. Maalon pag may kasalubong na sasakyan. Ayan, at ayun, may nasalubong natin tayo ng Mio. Kaya pa naman ng scooter. Ayan. So, mahaba-haba din, no? Medyo mahaba-haba rin. Yan, wala tayong cut dyan sa video natin. So, at ayun lang mga guys, hanggang dito lang yung baha. So, pagkalampas natin dito, ayan, banda dyan konti, Castro Street na. So, ayun lang mga guys, ayun lang update dito sa daan. Maraming salamat.